Ana, ayan na ni Maria. Iwar mo sunan ah. Awan ni Maria baak, nagawid sunan. Ana, nagawid sunan? Nagawid no pinagawid mo. Bak, pinagawid na talaga yung apalang ni Maria. Madi nakakayat ko. Ay, napananangatan ni My Loves ko. Hoy, Bak! Hoy, Bak! Makahoy kamit, nagpig sa tangiwat mo, kasla ka la babae. Awan, trip ko lang. Ana, takot na Maria na. Kasat no ngayon no wanted di Andres. Ting positive kami na Bak, makasawa kan. Madandanaga na Andres. Ang dandanag kan, medin pa nasasawa. Kasat no nga tanong dati anak ko min Andres. Anak na tago saan, napigsa mo na talaga ti apog mo ya. Ijito malapapanan na Andres. Amo, marunong paimot mo na ah. Mate. Amo Andres, matitirik nak di lakay. Ang paimahit, saan mo niya baga Bak? Awan titiwala di lakay nga supot eh. Yan. Di ba ang baga na kanya may lakay nga katungtungan na ni Maria ta, sagutan na kang natagaos? Wayne, imbaga na ading agpaiso, ngem. Alang ang Bak? Kasla dati balak na nga iya dayo kanya ni Maria. Madi mo siguro Bak? Uri kas di nga support, dama na nanos na ajay. Bahala na Andres, ilaban ko lang tatoy et ko kini Marian ah. Kasta, think positive, kininamon. Ano yung baga Andres? Ay, kinanayong gayang Bak. Sorry. Pagrasawan nakpay. Nangarod kada paling nga lakayin. Sige, Intan. Ay, woy. Ni GR gayam nga ay. Apay, ebanta pa ya dyan, Andres. Kung na, namaymayat mo tayo suna. Tatapamiksata kini Maria. Di ba, Bes? Sa bagay, istot ako ng best. Itagarot ko ta GR yung Bes. Tumapantay ko ta Maria. Kukis di sa ba, magtal na ka man. Singing road, tintan. Anak, di ko sakpay. Madain, kasamnataan na mo nagbaliw kanyang. Sige, intang road din. Let's go, Bes. Saan na itong mga madikit ah? Andres, Tay Bak, nawan, trip ko lang. tunay laki nga tamatan, animal ka nga talaga. Bak, Rajin GR na eh. Rajin ni GR na eh. Punay, nagimas ka biyagin, patugaw-tugaw lang. Supay ah, talaga kastati, akong problema na. Mabalimot siguratan, ang kalagkagat at nga paryakon. Katungtungo na, simulan na. Talong mo lang ya. Oh, GR! Focus di sa bayo, nagmay trip yon. Tigtutak pay. Punay, kigtot na Andres. Focus di sa bayo, sa ero kay ka talaga. Di ba, GR? Baga na kigtutunda ka. Ni, apa yung dabagak Andres? Sika, ulbud ka nga talaga. Pinabasol kayo pay, parehas kayo malang amot talang. Apa niya kukuha nyo tayo? Katwa na kami kumapan ko da Maria. Apa niya kukuha nyo tayo jay? Kipasya rin tayo ah. Taling ka nga talaga. Hinyan, nakabudpudot. Ay, apaw. Awanti putot-putot. Titawa mo support. Basta, dapat naragsak tayo. Nalayin ka talaga, Andres. Kinalaing nga talaga ah. Sika, aman dabagbagtit na. Tigid din. Sige, tingaro din. Tayo. Oh, yung pala niya duwa. Sinigalan niya. Madi ako mamamuan nga pinagawid ko ni Maria. Hey, radya kayo nga palun na eh. Tayo, nagtungtong tayo pala ito kaya nakapudpudot.
Naspak man ay, naratoy da man ay. Bong, nimbag nga malam mo. Nimbag mo ilang ang malim mo, JR. Apong ko, napanan ni Maria. Pong, so kamuta na. Nakumatos kan samot tayo. Oya Bong, magsaw ka mo ta. Andres, gusto sa ato irik nagtula kaya. Ungarod bahak, kasla day duldulin na. Bong, katkatungtungan da ka. Ana, ayan na ni Maria. Iwar mo sunan ah. Awan ni Maria baak, nagawid sunan. Ana, nagawid sunan? Nagawid no pinagawid mo. Bahak, pinagawid na talaga nga palang ni Maria. Madi nakakayat ka. Nagimas kang abiklinin na ya. Pinagawid mo ni Maria ya. Madim nga pagsublin, iba kami nga supot ka pa laing. Padi ka mo agas tabak ah. Nubigat, no pa ni Maria to, iba nga supot ka. Wain baak, pagsublik nubigat ay apukon. Kasta Pong, tawa di problema Siguraduem lang, tanasapa kami nga mapantoy nubigat. Wain baak, busta di mo magbaga dya po kasukutak pa lang ah. No problem apong, nalaka kayo mag-aam katungtong eh. Hintay ba? Surebol, nubigat agsubli ni Maria mo. Kung baak, hindi yun. Sige kayon, tapatawag at kinipintong nubigat ay apok. Sige nga raw tapong tubing kami. Sige baak. Sige, kami na Pong. Yun. Ukis ti sa badan, nagliga lagi kalabanin ti mutalingan niya. Bak. Madi nakapurma na Pong ko kung ano gabumaw. Kinumadi na talaga pagsublin ni Maria dya, kaya daring gungo agong na dya. Ang ngayon naman din nakanga sila kain ba? Ang bagpay ta napigila ka to sa relay, naspak ko masuna. Ay na, ano na pugsat mo yung angas na ilakay, naspak ka kumamit kinibagat ko. Gusto ako naman, Dres. Kaya na mabaling ko no waging ganit dila tibiyag na, basta masawak ni Maria. Tati madi mararami itong baak, baka kaungot na kano ka ni Maria. Kung baak, saan ka ba din ulitin na dyan? Sa bagay, gusto ata ko na ayaw. So dapat no bigat, madi mo ulitin na dyan, dapat na mo ka kinapong ko. Win Andres, promise, cross my heart. Ana, hindi yun. Nabigat lang na yun. Sige nga Rod, hintayon.